nagulat ako guys. Biglang tumawag sa akin. Pero ang alam ko talaga, uwi kami is Tuesday. Ingay ko. Uwi kami guys is Tuesday. Yun ang alam ko, 29. Sabi ko nga, travel kami ng birthday ko. Ano ba yan? Tumawag si amo. na Wednesday daw ang, Monday daw. Bukas. Sabi ko, sige sabi ko, kaya yun. Sabi niya, uwi na raw kami. Sige sabi ko, kumusta na daw ako? Sabi ko, okay lang. Sabi ko, may boses naman ako. Ayun. Kasi alam ko pagdating ko nito guys, malamang next week, hindi na ako magkaundagaga sa trabaho ko sa next week, doon sa Moscow. Baka nasa probinsya ako next week. Baka nasa probinsya ako ng Moscow. Kasi may bahay sila na dalawa doon. May bahay din sila sa Moscow. Yung nakita nyo na yun, yung nililinisan ko. Nung last na umuwi ako sa Moscow, nakita nyo na yun. Yung apartment nila yun sa Moscow City. Moscow City. Tapos, meron din silang dalawang bahay, guys, sa probinsya ng Moscow. Kaya, malamang, hindi ako magkaundagaga dito sa next week. Inom ako ng warm water, guys. Kasi, nantay ko lang yung matapos yung ni Baby Zena. LS ni Baby Zena, matapos na yun. Tapos, inom ako ng gamot. Inom ako ng gamot, guys. Sana yun? Yan. Ito. Tapos na ako nito uminom. Dalawa na lang. Kailangan ng siya ng tutulan ba? Kailangan kong bumili niyan pagdating ko sa Moscow. Kasi dalawa na natitira. Pero na yung natapos ko dyan eh. Pangalawang box na yan. Hala, natapon. Pangalawang tawag yan? Pangalawang paddles siya. Hindi ko lang alam kung allowed pa ako. Uminom. Sobra na. Kasi sa kanila, 3 to 4 days lang eh. Kailan ako nag-start? Uminom niyan. Friday. Tapos itong ininom ko guys, para to sa sipon at saka lagnat. Yan. Kailangan ko mag-inom yan. Kasi mahirap na. So, mahirap na, baka tahol ako ng tahol bukas sa sasakyan ba. Ayan, tapos na. Grabe guys, pag minom talaga ako ng gamot. Hit ko talaga ang gamot guys. Kaya lang, may choice ako. Ay. Lahat na pagkain guys na maasim, hindi ko talaga gusto. Basta maasim na pagkain, talaga gusto. Mga prutas na pagkain guys, hindi ko talaga gusto. Kaya, yun. Evening sa inyong lahat. Ay, magkaunting boses na ako, guys. Today is Sunday. Medyo magaling na ako, pero kami pa rin yung sipon mo at saka ubo ko. Tapos, kanina, pumunta ko kay amo, chinek ko yung temperature ko. Ano naman siya? Temperature. 37.9. Tapos, binigyan ako ni amo ng gamot na inumin ko daw bago matulog. Siya ng lagnat. Kasi, bukas guys, travel na kami, babalik na kami ng Moscow bukas. Kaya, pero hindi ko pinipilit na magsalita kasi masakit na yung dito ko. Pero hindi naman na masama pakiramdam ko. Medyo okay na ako. Medyo okay na ako guys. Tapos, yun nga lang,
Wala akong appetite kumain. Wala talaga as in. Pero nagtsatsa lang ako. Nagtsatsa. Nag-grade ako guys. Tapos lemon, honey. Yun lang ang ano ko. Tapos I hope na pag-uwi namin, okay yung travel namin. Kasi may mga bata. May kasama kami mga bata. At saka yung bunso ko, may ano din yun, may sakit din siya, may ubo at saka sipon din. Pero hindi ko lang alam kung okay na kasi 3 days ko nang di nakita. So, ano, sana okay. At saka ngayon, nagtambay ako sa LS ni Zenabi kasi Grand LS ni today. Nagligpit na rin ako ng gamit na danaling ko. Actually, lahat guys dinala ko. Wala akong iniwan. Kasi I'm not sure kung babalik ako, kung sasama ko sa kanila. Kasi pag-isipan ko pa na mabuti. Kasi I know na pag bumalik kami dito, ang tagal na namin hindi ba uuwi guys. Saka parang ano kasi ako dito, na-homesick ako. Although may YT, nalilibang ako sa YT. Pero hindi ko talaga alam. Syempre, priority ko pa rin ang work ko. Nag-isipan ko pa kasi imimit ko pa yung amo ko before. Tapos, yun. Mag-uusap kami about sa schedule ko at saka sa salary ko. Pero kung hindi ko magugustuhan yung pag-uusapan namin, I think babalik ako dito. Pero hindi pa alam ni amo yan. Ang alam lang ni amo na hindi ako sure na babalik ako dito. Pero as in, malungkot siya. Malungkot siya kasi hindi daw niya kailangan ng iba ako kasi yung mga bata kasi guys, ang tagal ko na sa kanila pero never na nakatikim sa akin ng sanang palo or ano, hindi, never talaga as in, mahal na mahal ko yung mga bata. Kaya nalungkot sila, as in nalungkot. Tsaka sinabi niya sa akin yun na mag-isip daw ako ng 10 times 10 times. Kaya yun, pero nanalig ko lahat ang gamit ko guys. I'm not sure talaga kung babalik ako. Hindi pa sure kung babalik ako dito. Saka lagi ako nagkakasakit kasi guys. Lagi ako nagkakasakit. Parang may something na hindi ko maintindihan. Ngayon, alam niyo ba yung pakiramdam ko ng bigat ng dito ko? Bigat. Siguro dahil sa wala ako ng boses since Friday. Wala talaga akong boses guys. So ngayon, nagligpit na ako lahat. Yung nag-handwash lang ako yung mga towel na ginamit ko. Pero yung kumot ko, hindi ko tatanggalin yan kasi baka silulang mag-ano yan. Kasi pag tinanggal ko yan, alikabukan yung sofa. So, hindi ko siya tanggalin. Tapos ito na lang yung kalat ko guys. Yan na lang ang ligpitin ko. Kaligpit yung yung bag ko. Yun. Yun na lang. Tapos maglinis ako. Maglinis ako ngayon. Kasi ang alis namin tomorrow is in God's will. Yun na, God is always with us naman. Kasi hindi naman ako totally nag-worry. Kasama ko sila amo, pati mga bata. So, alis kami dito ng 9 o'clock. I hope na smooth yung biyahe namin. Kasi alam ko na mas grabe yung stricto ngayon ang daanan dahil pag New Year na. So, I hope okay yung travel namin. Smooth. At guys, mag-pray talaga ako na direct na yung travel namin. Hindi na kami mag-stop ng Rusto para dire-diretso na kasi kinabukasan birthday ko guys 29, so tomorrow is 28, so kinabukasan is birthday ko. I'm not sure kung mag-stop over kami. Pag nag-stop over kami, darating kami ng Moscow is kami na, so hindi ko alam, kaya hindi ko pa na yung schedule hindi ko pa na schedule ang LS ko for my birthday talaga kasi hindi ko pa talaga alam kung ano mangyayari sa daan, diba? So thank you. So guys, pag-pray nyo ako and now, maglilinis muna ako. Ligpit na ako ng mga iba-iba kong gamit kasi baka makalimutan ko. Yan, see you mamaya. Guys, ngayon pa lang guys, iniisip ko na kung iniwan ko sila. Nalulungkot talaga ako kasi ang tagal ko na sila naging ako. Tsaka napakabait kasi sa akin. Ang problema ko lang guys, kung tawag ako dito. Kaya sabihin sila, bakit hindi ka na tayo managpili sa gusto? Bakit tawag ka dito? Ngayon ako. Hindi lang kasi yan ang pinag-worry ko guys kasi pinag-worry ko. Guys, nakatambay ko ng LS guys. Ito, nangyari. Ugatad ko kaya. Pinag-worry ko guys is, wala ang document sila ko, tapos sabi ng tao, yun ang pinag-worry ko. Kaya, hindi ko alam talaga kasi. Hindi ko alam talaga ako mag-decide. Hindi ko alam talaga kaya lang daw ako dito. 2 weeks lang ako dito, 2 weeks.
2 weeks lang ako doon sa binaan mo. Pero hindi ko talaga alam guys. So malalaman ito bukas. Bukas naman bago kumalis na mag-vlog ako. I hope na. Kasi nag-text yung amo ko before. Nasabi ko ngayon sa nakaraang vlog. Nag-text sa akin kasi text ako na darating ako sa Moscow first week January. Ngayon, sinabi ko sa kanya about sa sweldo ko at saka sa ano ko, sa schedule ko. Dito kasi schedule ko maluwag. So maluwag talaga. Kasi sabi niya, pag-usapan daw niya, namin muna. Kaya parang nagdalawang isip niya ako, usapin ka muna namin, mag-usap ka muna kami. Hard situation daw siya ngayon sa business niya. Kaya sabi ko naman, kung hirap naman siya, kasi umalis ako sa kanya before, dahil lang din sa, ano guys, sa sahod, hindi niya ako kaya masahod niya. Siya ako na talagang amo dito sa Moscow. Kaya, best na kami dalawa, magkaibigan kami. Kaya lang, sabi ko sa kanya, I'll make sure na yung lipatan ko, mapaprovide yung needs ko, yung pera, yung ano ko, sweldo ko na, kung ano sweldo ko dito, tubasan niya. Yun na sana ang ibig ko sabihin sa kanya. Hindi ko usap ko kami. Pero kung hindi niya ma-provide yun, hindi, kailangan bumalik ako dito. Hindi niya ma-provide yun. Kasi parang ayaw mo na maghanap ng ibang amo guys, yung mag-apply sa agency. Mapagod ako. Wala akong taga. Wala talaga akong taga. Actually, madami amo ngayon. Madami amo ngayon sa Moscow. Kasi yung mga agency, may contact pa rin ako sa mga agency. Nag-try ng visit, dami visit sa akin, nag-message. Pero, I'm not sure pa. Hindi ako nakadesisyon kasi nandito pa ako. So, kasabi ko muna siya, kaya pag-usapan namin kasi hindi pwede maalanganin ako kasi yung binabayaran kong bahay sa Manila, sa Pilipinas, hindi biro yun. Hindi biro yun guys kasi ano yun, dalawa, hindi pwede mabitin siya. Empake na yung mga damit ko kasi hindi ako nagdadala ng luggage dito dahil pero may gulong ito siya. Ang luggage ko kasi ang lalaki na luggage ko. Ang luggage ko doon sa flat malaki. At saka ayaw ko rin dalhin yun kasi punong-puno pa yun ng tawag nito. Yung pang summer na yun. Iba kasi yung pang summer ko nilagay ko na sa luggage. Yung pang winter ko nasa cabinet. Ito, pang tanggalan ko to ng mga ng mga box. Ayan. Kailangan ko na silang i-ready ngayon kasi bukas. Hindi pwede na madali ako. Kailangan ko minom ng gamot ngayon. Tsaka ito, kailangan ko siyang tanggalan ng box at itapon yung box. Ito siya guys, pang ano to, pag napasok ako. Yan, provide din nila amo yan. At saka ito. Yan, mga gamot ko yan guys na binigay nila amo sa akin. Yung mga ginagamit ko ngayon. Ito, kailangan ilagay ko lang siya sa hand carry ko. Kasi itong bag ko na to, yung bag ko na yan, nalagay na yan sa sasakyan ni sir. Sa likod. Ito, plan ko siyang tanggalan ng mga box. Kasi para hindi siya hindi siya bulky. Tingnan ba? Kasi ang ilalagay ko lang, dito ko lang siya ilagay kasi kaya medyo dito pa lang puro ng mga tablets. Sa kaya sabi ko baka magkasya to. Ito pa yung mga 2 pounds ko. Ewan. Magkasya yan. Tapos, nakalagay na tong may shampoo pa akong 2 na binili. Ito siya. Ilalagay ko dito. Ilalagay ko yung pounds ko pala dito. Itong boots ko na to guys. Kailangan ko i-weigh siya kasi yung boots ko na 2 doon. Panglakad ko yun. Pang karingking ko yun. Ito yung pang work ko na boots. Yan yung pang work ko na boots. Sobrang yan guys. Sobrang warm. Ayan, yan lang siya guys. Tapos ngayon, ito pa yung trabaho ko. Di pa natapos. Maglalagay ako ng thumbnail sa pang premiere ko bukas. Monday kasi wala akong ganap bukas guys. Ayan, so magliligpit muna ako guys ha. Guys, so katatapos ko lang magligpit guys lahat-lahat. Tsaka katatapos lang din ng live stream ni Didi Zena. So, nagliligpit ako. Tinapos ko lang yung mga konting kalat ko. So, malapit ako matapos guys. Ito dapat nakaready na siya. Pero 100%. Hindi ako makapag-cellphone ako nito sa sa car. Kasi kasama ko yung mga amo ko. Kasama ko yung mga bata. So, silip-silip na lang ako nito ha. Sinsya na kayo. Sinsya na kayo bukas guys. Kasi Monday, hindi talaga ako makapag-support dito ng maayos. May iniwan ko yung mga kalat ko. Ready na siya. Ito yung headset ko. Nalagay ko lang dito. At saka yung susi ko sa bahay nila amo. Hindi.
Dapat maano ko. Maalala ko. Hindi ko alam saan ko nilagay. Ito pala. Ayan. Ready na siya. So guys, bye Georgia. Bye Georgia. Bye Georgia guys. Nakakalungkot because I'm not sure kung babalik ako dito. I'm not sure talaga kung babalik ako. Baka or 50-50 siya. 50-50. Decision ni Just Noel. Ayun guys, nag-ano na ako. Yan, yung bag ko punong-puno. Tsaka yun, babaw yung notebook ko guys. Ito, bukas hanapan ko siya ng malagayan. Tsaka ang ilalagay ko na lang dito bukas is yung toothbrush, sabon sa mukha, at tsaka, saka dito pa naka-display yung bra ko. Ayan. Tapos yung damit ko bukas. Bukas din. Ka-ready na siya guys. Ayan. Ito yung damit ko bukas. Ayan. Naka-ready na siya. Kasi masyado akong malimutin kasi. Diba? So, ayan. Mag-edit muna ako guys bago ako matulog. Ayan. Mag-edit muna ako bago ako matulog. Patayin ko lang tong ilaw na, yan, patayin ko yan kasi baka magtaka na naman yun si amo, hindi na naman ako natulog. Tapos ito, bukas, lalagyan ko siya ng warm water. Habang nag-ano kami, diba? Yan, dito ko na nilagay yung boots ko, guys. At sana hindi ako mapagalitan ni amo bukas kasi ito lang isusuot ko. Ayan. Pero magmimidyas ako ng makapal. Diba? Sana hindi siya magalit. Bibidyan ako na makapal. Kasi, mahirap mag-boots pag nasa loob ka ng sasakyan. Kaya yun. So, mag-i-edit muna ako, guys. Yan. I-edit ko muna ito. Guys. So, mag-i-edit muna ako, guys, bago ako matulog. Kasi, para meron akong pang-upload na guys. Ano ba yun? Wednesday. So guys, magpapaalam na ako sa inyo guys ha. Hanggang dito na lang vlog ko for today. Bukas, siguro mabablog ako bago umalis dito guys. Tapos, I'm not sure kung makablog ako sa daan. Or, ayun. Hindi ko lang alam kung makapag-vlog ako. So guys, see you and magbababay na ako sa inyo guys. At salamat sa aking mga members dyan na lagi nandyan nagsusuporta sa akin. And thank you so much guys sa inyo lahat dyan. Sa mga pumupunta sa premiere ko guys. Sa live stream ko. At saka dyan lahat yung mga Team Mamshi. Thank you so much Team Mamshi. Team Eliza. Thank you so much. Team Katsbo. And Team Munangning, Team Chikadora, Baklang Chikadora. Thank you ng marami sa inyo guys. Love you guys. Salamat guys sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. Thank you ng marami. Pasensyahan niyo na yung boses ko guys. And thank you guys. Good night. See you on my next vlog.